Kung ka nagtanaw eh. Asa ka mo agi? Lipat mo tagod eh. Wala naman tagi sundan. Puro. May itaron. Dito pa. Boss! Na, di ka kasakaan ng piriha. Tubig mo? Kapal, di ka mag-insert ka dila ron. What's that? Dili, magbuto, dispatcher, magbuto. Pag-una, nagpila, oh. Hawa, tag-out ka mo na ang hilo. Hindi na nagpagbaga. Tunod biya to? Hey, nakasagay na pumig barko. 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 Stinga tog sa kayo kuan ba? Nang stinga tog sa kayo kanang ngani. So tawag kani barge, barge pa barge. Ala di ko ta may ignorante ko. Ano kayong dagat to? Gan?